Sila na kalaban natin. Oo. Si Lord. Kami actually partner. Joke lang, joke lang. Fresh ka na naman. Fresh ka na naman. May retouch ka na ganap. Fresh na.
Paul. Out. 5-3. Tagal naman. Tamo na, maninain na lang. Yun yung kalaban. Pinalawin ko lang sa tagal na matayo mo. Kaya mo yan! Sipag nyo ah! Ginusto mo yan! Parang hindi ka pa nakashoot. Parang gusto mo. Super light. Perfect kita. Yung sulit ko, 2 weeks walang laro.